Naglabas na ng panuntunan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines kaugnay sa pagsasagawa ng Misa de Gallo ng Simbahang Katolika. Alamin sa ulat ni King Guevara. Ilang linggo na lang bago ang Pasko at excited ng marami sa simbang gabi. Pero dahil sa pandemya, iba na ang magiging sitwasyon sa mga simbahan ngayon. Sa St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City, mas mahigpit na protocols ang ipatutupad. Ang una ay face protection, which is face mask at face shield. Number 2 ay distancing. At number 3 is hand hygiene. Ito napatunayan natin sa loob ng ilang buwan na talagang effective. Magsisimula ang simbang gabi sa December 16 at matatapos ng December 24. Limitado lamang ang bilang ng mga makakapasok sa loob ng katedral. Kung sakaling mapuno ang St. John the Evangelist Cathedral ay maglalabas raw ng mga upuan ng simbahan upang i-accommodate lahat ng dadalo sa simbang gabi. Pero kung sakaling hindi pa rin talaga kakayanin dahil sa dagsa ng mga tao, ay posibleng gagamitin na ang sanktuaryong ito upang magsagawa ng isa pang misa. Walang pagbabago sa oras ng anticipated mass at simbang gabi sa lungsod. Kasi ang City Hall naman ng Dagupan ay very cooperative. Yung ating LGU, yung ating DOH ay napakamatulungin at napaka-considerate dun sa mga pangailangan ng tao. Pero susundin yung protocols yun. Inirerekomenda rin na paikli ng misa at ipagbawal ang choir sa simbahan. Mag-iingat po kayo sapagkat ang kalusugan ay biyaya ng Diyos, pero kalusugan ay ating ding pananagutan. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.